Di ara. Part 2 ng Hyundai Porter Fully Electronic. Mahirap andarin kung di mo katihan ng contact cleaner. Ito na guys, yung part 2. Pinacheck ko yung injector. Wala namang problema. Ayan, pinalitan ko ng 4 na o-ring. Hard start. Tapos kung makatihan, okay naman. Madali naman siyang pandarin. Okay. Nung una namin ginawa nito, pinalitan namin ang crankshaft sensor mga 3 buwan. Tumawag uli ang may-ari, ang sabi mahirap na naman daw pandarin. Tapos ngayon dito na naman kami sa injector, pinacheck, okay naman yung injector. Hanapin ko pa yung problema. Titingnan ko kung saan ba dito hilutin para mawala na yung lisa. Sige, start. Ayan. Mahirap sa pandarin, lalo na kung sa rib. Galing ka sa takbo. Okay. Ito pa. Sige, dito lang. Ayan. Ayaw na mag-start. Okay, start na. Katihan natin konti. Okay. Ayan. Dali na patarin pag patay. Sige, start. Ayan. Wala. Hindi makanda, no? Sige, isa pa man. Taliyog ko. Ayan. Okay naman siya kung maka-under na. Ayan. Wala siyang palyar. Malakas yung attack niya. Kaso pag patay mo, lalo na kung malayuan na yung biyahe, hindi ka na makapag-under ulit. Kailangan mo bang katihan ng electronic cleaner. Papalitan natin to, pressure relief valve. Palitan natin to kung magsilbi ba, kung ito lang ba ang pinaka problema o kung makaya ba siya sa pilot-pilot lang. Ito ang papalitan natin. Okay. Okay. Ikabit na natin ang bagong relief valve. Ayan guys, napalitan ko na ng pressure relief valve sa common rail. Tingnan natin pandarin. I-pump lang muna natin ang fuel pump. Okay, start. Yan. Diba? Isa pa naman. Start. Ayan. Dalawang ikot lang. Start agad. Devolusyon para mas malaki ang mabayaran ng may-ari. Ayan, okay na. Kita nyo na aabot na ng 4 ang RPM. Punta tayo sa Tambutso. Ayan, kita nyo na wala naman lang kunting usok. Road test na tayo. Una ang atras. Ayan, okay na. Kita nyo na malakas na mag-atras. Malakas na. Ayan, kita nyo na na-overtake na namin yung sidecar. Ibig sabihin, malakas na, okay na. Ayan guys, galing kami sa road test. Ayan. I-start uli. Ayan, kita nyo at napakinggan. Di ka pa makahawak ng susi. Mag-andar na. Ayan. Okay na. Thumbs up na yung kamay na walang panginaw. Kumbati.